Magandang gabi mga ka-explorer! Nandito tayo ngayon sa The Orchid Garden Resort Complex located in Lazatin Boulevard, Barangay San Juan, City of San Fernando, Pampanga. Ngayong taon, ang tema ng lugar ay tinawag na Nights of Light, The Frozen Dreamland. Bukas ito araw-araw 5 p.m. to 12 midnight. Ang entrance ay 100 pesos for adults and 50 pesos naman for kids. Siguradong mag-e-enjoy kayo dito, lalo na ang mga bata dahil meron silang bubble snow at mga paboritong princesses, heroes at mga cartoon characters. Enjoy the video!